Sa video na to, pag-uusapan natin ang top 10 diesel cars sa Pilipinas. Sinasabi ng karamihan na mas okay kumuha ng efficient diesel-powered cars dahil mas mura ang diesel fuel sa bansa natin kesa sa gas fuel. At di hamak na mas malakas din ang hatak nito sa matatarik na daan. Kaya naman naglabas tayo ng listahan ng mga diesel car choices at sisimulan natin yan sa number 10. 1980 Mercedes-Benz 300D. Ang kotse na ito ay yung mga kotseng pangmayaman na napapanood natin sa mga pelikula noong 90s. Kung baga, rich kid ka kapag naka-Mercedes ang pamilya nyo. Tipikal na makalumang luxury diesel car, ang Mercedes-Benz 300D ay isang diesel power variant ng W123 sedan. Ang W123 chassis code variant ay mga rear-wheel drive sedans ng Mercedes na kilalang kilala dahil sa well-built diesel engines ito. Inilabas ito noong year 1997. Ang 3-liter diesel powerhouse na ito ay orihinal na may 80 horsepowers. Ngunit ang update para sa 1980 model year ay tumaas ang output sa 88 horsepowers. Naglagay din ng Mercedes ng mahabang wheelbase version ng 300D na kilala bilang V123 Mercedes-Benz 300D. Kahit na ang produksyon ng 300D ay tumagal hanggang 1985 sa North America, ang 300D ay pinalitan ng Mercedes-Benz 300D Turbo Diesel para sa 1982 model year. Diesel version na kinabitan ng turbo para mas efficient ang takbo. Sa pagtatapos ng produksyon ay may humigit kumulang 300,000 units ng 300D ang nagawa. Ang 300D engine ng Mercedes ay malakas at maaasahan. Kung ito ay aalagaan ng maayos ay maaari itong tumagal ng mahabang panahon. Gayunpaman, ang tanging problema lamang sa mga lumang modelo nito ay ang mga mamahaling parts. Ang mga piyesa nito ay medyo may kamahalan at kung minsan ay mahirap hanapin. Ganun pa man, reliable na mga parts ng Mercedes, kaya naman kung mahal man ang mga parte nito, sulit naman dahil matagal na panahon ng bibilangin bago ito masira. Kung gusto mong magkaroon ng second hand na ganito, suriin mong mabuti at magdala ng trusted na mekaniko bago ito bilhin. Isa sa mga kotseng masasabi nating legendary ang mga 80s at 90s diesel cars ng Mercedes. Kaya naman kahit luma na, ay kasali pa rin ito sa listahan natin ng mga sakyan na pinapatakbo ng diesel fuel. Number 9. 2016 Hyundai Accent. Ang Hyundai Accent ay isang subcompact vehicle na available bilang isang 5-door hatchback or 4-door sedan. Para sa akin ay maganda pa rin ang itsura ng Accent. Ang disenyo nito ay batay raw sa fluidic sculpture ayon sa Hyundai na nagbibigay ng eleganteng style sa sasakyan. Ang direct injection ng 1.6 liter ay napakatipid sa gasolina. Di gaya ng mga lumang diesel engines, ang mga makabagong diesel engines kagaya ng sa Accent ay mas fuel efficient. Kumbaga, sa bawat patak ng diesel nito ay walang nasasayang na power. Kapartner ng matipid na engine ng smooth shifting 6-speed automatic variant na may kasamang sport mode at manual control. Ang manual gearbox variant na may malambot na clutch ay isa ring magandang options na nagbibigay din ng mas smooth na acceleration at performance. Maraming kritiko din ang nagsasabi na hindi ito masyadong matuli at lumalakas ang tunog ng makina sa matataas na RPM. Ang iba naman ay nagsasabing napakatahimik ng Accent sa long drive at malakas ang hatak nito. Matipid na sa diesel, marami ding safety features. Yan ang Accent. Kaya naman nag-invest din ng mga fleets ng taxi dito sa Pilipinas sa sasakyan ito. Number 8. 2018 Ford Focus. Ang Ford ay isa sa mga pangunahing car manufacturer sa UK. Ang Focus ay bahagi ng isang initiative upang makabenta naman sa ibang panig ng mundo. Ang Ford Motor Company ay matagal nang may car manufacturing line sa UK at gusto nilang mag-expand sa iba't ibang bansa. Ang disenyo sa bagong 2018 na modelo ay mas sporty kaysa sa mga nakaraang modelo na nagbibigay dito ng matapang na style kumpara sa mga kotse sa hani ng presyo nito. Nagtatampok din ang kotse ng maraming bagong teknolohiya, kabilang na ang Sync 3 infotainment system, Ford Pass Connect at Co-Pilot 360 driver assistance. Mayroon ding 1.5 liter diesel variant ito na may humigit kumulang 123 horsepowers kasama ang isang 2 liter na may humigit kumulang 148 horsepowers. Ang 1.5 TDCi overall ay malakas na makina, ngunit tulad ng lahat ng diesel engines ay hindi naman panghabang buhay. Nangangailangan din ito ng regular na maintenance. Ang mga failures naman sa turbo ng Ford Focus ay inireport na nanggagaling karamihan sa 2011 at 2012 na mga modelo. Napag-uusapan na lang din ng diesel engines ng Ford, ang Ford 1.6 TDCi diesel engine naman ito ay may reputasyon sa reliability. Ang mga kotse na may DLD 416D V6 engine ay umaabot ng higit sa 100,000 miles nang walang anumang problema. Isang seryosong issue daw sa 1.6 TDCi ay turbo failure dahil sa pagbara sa mga pipe feed ng langis.
maaari daw itong magdulot ng blown turbo. Ang diesel engine na ito ay laganap at ginagamit hindi lamang ng Ford kundi maging ng Volvo, PSA, Mini, Mazda at Suzuki. Ang 1.6-liter na makina ay kabilang sa maliit na 4-cylinder family diesel engine na pinangalanang DLD. Ang mga latest versions ng makina nito ay nilagyan ng mga turbocharger unit na may mas reliable steel ball bearing sa turboshaft. Number 7. 2020 Audi A3 2.0 TDI. Ang Audi A3 ay unang dumating sa car scene noong 1997 at mula noon ay higit sa 5 milyon na ang naibenta sa buong mundo. Isang malaking dahilan nito ang paggamit ng diesel power. Kahit na ayon sa mga standards ngayon, hindi matutumbasan ng diesel ang gasoline engine sa efficiency, sabi nga nila. Pero sa bagong Audi A3, ang agwat sa pagitan ng gasoline at diesel ay mas maliit na kaysa dati. Ang Audi A3 sa USA ay nilagyan ng turbocharged na 2-liter 4-cylinder diesel engine. Itinataya itong nasa 148 horsepower na may hatak na 266 pound-feet ng torque. Front-wheel drive ito na may 7-speed dual-clutch automatic. Sa ibang bansa, may version din ng Audi na 148 horsepower na gas engine at 114 horsepower na diesel version. Sinasabing ang high output na diesel at dual-clutch na manual gearbox naman ito ay magpapatakbo from 0 to 60 miles per hour sa loob ng 8.3 seconds. Nararamdaman namin na nasa conservative sides iyon. Para sa diesel engine na kilalang mabagal ay sobrang bilisan nito. Ang diesel na ito ay hindi lamang para sa bilis. Efficient din ang fuel consumption nito at talaga namang napaka-stylish. Number 6. 2015 Volkswagen Jetta. Ang Volkswagen Jetta ay nagkaroon ng iba't ibang updates para sa 2015 version. Nagtatampok ang Jetta TDI ng bagong disenyo ng turbocharged na 2-liter 4-cylinder diesel engine na naglalabas ng 150 horsepower at mas mataas na ngayon ng 10 horsepower mula noong nakaraang taon nito at 236 pound-feet ng torque. Muling inilabas ang Volkswagen ng Jetta na isang strong choice para sa mga consumers na naghahanap ng compact car sa market. Ang panlabas ng 2015 na Jetta ay nakakuha ng slight na restyling para sa isang mas makinis sa itsura, upgraded na cabin, at sa bersyon ng TDI, isang mas malakas at fuel-efficient na diesel engine. Number 5. 2019 Hyundai Tucson. Noong mid-2000s, isang Korean automaker ang naglabas ng isang compact crossover SUV na may pangalan na hindi tunog Korean. Tunog Amerika ng Tucson name at sinasabing intentional ang pangalan na ito para makapture ang American market. Ang 185 horsepower 2-liter CRDI diesel engine ay ang pangunahing selling point ng 2019 Tucson. Sa oras na sumipa ang turbo sa humigit kumulang 2,000 RPM, malakas na hatak ng torque ang mararamdaman mo na may 402 Nm ang torque na tumataas pa bago mag 3,000 RPM. Isa itong comfort-oriented style ng linear power delivery. Salamat sa bagong 8-speed automatic transmission na nagpapadala ng lahat ng power sa front wheels ng sasakyan. Ang mga compact 5-seater crossovers ay nagiging normal na daily driver na sa panahon ngayon. Ang Hyundai Tucson ay hindi papatalo sa trend na ito. Isang panlaban pa din ito sa kompetisyon ay ang mas refined nitong diesel engine. Number 4. 2021 Isuzu MU-X. Ang Isuzu MU-X ay naglabas din ng diesel engine variant sa Pilipinas. Ang Isuzu MU-X ay isang mid-size SUV na ginawa ng Isuzu. Ito ay isang 3-row body-on-frame SUV batay sa Isuzu D-Max at kahalili ng Isuzu MU-7. Pumunta ang Isuzu sa malinis sa diesel technology route sa kanilang 3-liter na Blue Power diesel engine. Ang 4JJ1-TCX engine ay sumusunod na ngayon sa Euro 4 habang nakakuha din ng bahagyang power bump. 177 horsepower mula sa 163 horsepower na may torque na 380 Nm. Ang Blue Power engine ay hindi kailanman nai-stress di gaya ng ibang diesel engines na nagagalit ang makina sa mataas na RPM. May konting delay sa power bago pumasok ang turbo, pero kapag sumipa na ang turbo, patuloy pa rin ang momentum nito. Ang resulta, mas komportable at tahimik na long drive sa expressway. Kasama sa makinang ito ang isa sa mga bagong-bagong 6-speed automatic. Ito ay isang smart gearbox na nag-shift sa tamang oras. Nababagay ito sa smooth na karakter ng makina dahil pinapanatili nito ang rev na pinakamababa hanggang sa oras na pwede na itong mag-shift. Ang fuel economy sa pagmamaneho ng diesel-powered MU-X ay 13.2 km per liters. Bagamat ang bagong makina ay ginawa upang mas maging tahimik ang 2018 MU-X kaysa dati, nirefine din ng Isuzu ang decibel ng mga unwanted noise, harshness at vibration ng sasakyan. Number 3. 2019 Hyundai Santa Fe.
Isa pang pambato ng Hyundai para sa booming sport utility vehicle market ay itong Santa Fe na inilabas noong 2001. Tina-target nito ang North American market. Naging SUV country na din ang Pilipinas. Ang pagiging praktikal ng pagkakaroon ng 7 seats, high ground clearance, at diesel engine ay akma sa gusto at kailangan ng mga Pilipino. Gamit ang parehong mga praktikalidad na meron ng mga mid-size na SUV, ang Santa Fe ay may isang bagay na wala sa mga body-on-frame na sakyan na ito, ang ride comfort. Sa isang oras ng city traffic, ang Santa Fe ay umaabot sa 8.8 km per liter sa average na bilis na 15 km per hour. Habang ang mas mabibilis na pagmamaneho sa expressway sa humigit kumulang 600 km per hour sa 15.4. Bilang isang diesel, ang Santa Fe ay natural na fuel efficient. Ang Santa Fe ay hinahatak ng isang maliit ngunit malakas na makina, isang 2.2-liter CRDI EV-GT diesel na gumagawa ng 197 horsepower at 441 Nm na torque. Ang mga numering ito ay higit pa sa sapat upang bigyan ka ng malakas na hatak kahit na ang sasakyan ay punong-puno na ng pasahero. Number 2, 2021 Honda CR-V. Alam naman natin na kapag sinabing Honda CR-V, alam natin na gasoline ang engine yan. Pero naglabas na ang CR-V ngayon ng diesel variant na sobrang efficient. Ang CR-V ay laging first choice sa kabila ng maraming competitors nito. Ang nakakamangha sa CR-V ay sobrang sikat pa din ito hanggang ngayon, sa kabila ng kasikatan ng mas malalaking SUV tulad ng Toyota Fortuner at Ford Everest. Magaan pa ring piliin ng CR-V sa car market. Ang nagtutulak sa sasakyan na ito ay 1.6-liter turbo diesel engine na gumagawa ng 119 horsepower at 300 Nm sa torque. Ito ay pinapagana ng isang 9-speed automatic na nagbibigay ng power sa 4 na gulong nito. Napagsisilbihan ng SR-V ang family car market at luxury vehicle market, kaya naman sobrang sumikat ito sa Pilipinas. Number 1, 2020 Isuzu D-Max. Ang Isuzu Philippines ay isang brand na kilala sa reliable diesel engine nito, pati na rin sa matitibay nitong pickup truck gaya ng D-Max. Ang D-Max ay naging champion ng Isuzu sa competitive pickup segment ng Pilipinas sa loob ng 15 taon. Mayroon itong 3-liter diesel turbo engine at available ito sa 4x2 at 4x4 driving options. Ang mga unang modelo ng Isuzu na ito ay kilala na mayroong medyo maingay na makina, pero dahil mas efficient at mas moderno na ang bagong MUX, mas smooth na ang takbo nito at mas tahimik na din ng makina. Ang D-Max ay may reputasyon din sa Pilipinas bilang isang workhorse na may kakayahang magkarga ng mabibigat na cargo sa mga bundok. Meron ka pa bang alam na diesel engine cars na hindi nasali sa listahan? Comment mo na yan down below. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!